Hello mga momshi, mga popshi, mga Barbies! Welcome back to my YouTube channel. My name is Kenny Superstar at sa lahat ng mga bago sa channel na ito, my name is Kenny Superstar. And please, don't forget to click on that subscription button below at click yung notification bell button para updated po kayong lahat sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Yes, thank you very much sa pag-watch ng aking bagong video today. Anyways, gagaragan. Ilang araw na kasi ako nagwawalwal, kaya yun. Anyways, alam niyo na kung ano tong video na to. Kasi yung una nating video was a review of Ryx Beautiful Skin Starter Kit. So ngayon naman ang review natin is Ryx Skincerity Poreless Maintenance Kit. So I've been using these products for 2 weeks na. Almost 2 weeks or 2 weeks na. So yun, obviously gaya nung nakaraan, bukas na yung product, halos pa ubus na. Actually yung facial wash kanina naghihingalo na, Yun lang reklamo ko lagi, ang liit ng content ng facial wash ng skin ng Ryx. I don't know why. But before anything else, disclaimer po, hindi po ito paid. Hindi rin po ito sponsored ng Ryx, okay? I voluntarily again tested another product of them if it really works. And I think it does siguro. And mind you guys, while I'm recording this video right now, I'm not using any BB cream or powder. Ang huling nilagay ko lang sa mukha ko ngayon sa video na to is yung Ryx Poreless Maintenance Day Cream. Yun lang ang nilagay ko sa mukha ko. Wala na pong iba. Siyempre, naglagay naman ako ng konting, lip tint para naman may kulay naman yung labi ko. Baka magmukha naman akong zombie sa harapan ninyo, diba? Kaya naman yan. Let me introduce you to the product itself. So, here it is. Ganito yung itsura ng box niya. As you can see, yan. Ganyan. So, nakabukas na siya. Anyway, so, introduce ko kayo. Ito yung facial wash niya. So, this is a poreless gel cleanser. Actually, yung amoy nito, compared dun sa Rejuve, was kinda mas matapang konti. Kasi yung Rejuve medyo milky yung kanyang odor, yung smell. Ito medyo lang, hindi naman super matapang, pero mas medyo palaban konti, ganon. So, ito siya. Yan. So, ayan, yan siya. Okay, as you can see, clear gel siya. Parang din yung Rejuve niya. So, pero mas iba lang yung amoy nito. Saka ito, walang rejuvenating contents or anything. So, talagang pang cleanser lang talaga siya. Anyways, it comes in a 40 ml bottle or tube. Talagang kokonti lang yung laman. Kaya, ang ginagawa ko, para lumabas yung tamang bula niya, mas bumula siya, once you put the product, what you do is you lather. Ilalather mo siya ng bonggang-bonggang hanggat bumula siya, tapos ilagay mo na sa face mo, ikalat mo. Lalo na ako, medyo malaking face ko compared sa mga artistahing mukha. So yun, nilalather ko siya ng bongga. Next naman sa product is, of course, yung toner. Hindi mawawala ang toner. So yan, ito yung day and night toner nila. So this is a poreless toner, darling. Ayan. Yan, mag-zoom ka, shoot ka. Okay na ba? Ayan. So, ito, 6 ml naman ito ngayon. Ngayon, ang maganda dito, gustong-gusto ko yung packaging nito kasi meron siyang stopper. O, di ba? Malakas pakaalak pa rin stopper. Ayan, yung stopper niya. So, ang gagawin mo dyan, bubuksan mo yan ng very, very light. Ayan. So, walang problema. Kahit nawala yung takip nito, this one here, kung matapon siya or something like that, hindi lalabas yung content. Kasi nga, may stopper siya. So, good job tayo dyan, Ryx. Promise. Gusto yung part na yan. And then, yung amoy nito, magkasing amoy din sila nung poreless gel cleanser. Okay. So, I think yun ata ang paraan ng para malaman mo kung anong product ang ginagamit mo. Yung scent din lang, iisa. So, magandang technique din yung ginawa ng Ryx doon. One thing that I don't like about this, meron ba? Charot. Hindi. Nung ina-apply ko siya, nung mga 7th, 8th day ko na, medyo mahapdi dito sa may T-zone area ko. Tapos na ako mag-rejuve, diba? So, mahapdi siya. Pero, hindi naman siya yung mahapding hindi mo kayang tiisin, diba? Yung niloko ko nga, tiniis mo, diba? Kinaya mo. Yung pakihapdi lang ng very, very light. So, yan. Yun lang naman yung reklamo ko dito sa toner. Anything else? Wala na. Next is yung day and night cream nila. Ay, najulog.
Anyways, yung day and night cream naman nila mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies, ay mga jutes. Ang cute-cute, diba? Ang jujutay, diba? Look. Diba? Yan ang day and night cream nila. So, as you can see, yung day cream nila is only 15 grams. Then, yung night cream nila is also 15 grams. I put a lot of this on my face, lalo na sa gabi and then sa umaga. Kasi feeling ko mas magandang effect pag talagang generously you apply a lot of this. Kasi pansin ko din marami siya, 15 grams to ganito lang siya kaliit. Paubos na yung toner saka yung gel, etong dalawa hindi pa, lumalaban pa, diba? So, one thing that I don't like about the day cream nila, may patchy something siyang puti-puti, oo. Parang residue or namumuo-muo. Parang, alam nyo na, yung gano'n yung tsura niya. Oh, no! Parang gano'n, oo. Kaya, yun lang naman. Kaya, minsan, pag nalalagay na ako ng BB cream going to work, medyo humahalo siya. Kaya, medyo mahirap siyang tanggalin. Kasi kailangan mong tanggalin talaga ng isa-isa. Okay, yun lang naman yung reklamo ko. Anything else, wala naman. I like the night cream kasi feeling ko talaga, nakakaganda talaga siya ng face, ng skin, nakaka-refresh the morning next, diba? Paggising mo. And, mamaya ipapakita ko sa inyo isang video na I woke up like this na video ko. So, dun yung makikita kung anong effect ng night cream compared sa day cream, sa day skincare ko. Yan. Anyways, dapat pala sinabi ko to kanina bago nag-umpisa yung video. I would like to tell you guys that a week after maubos nung rejuvenating set ng Ryx, which is yung skin starter kit nila, 1 week kong pinahinga yung face ko. I think that's how should people do whenever na matapos yung rejuvenating face nila. Diba? Hindi face ha, face. As in P-H-A-S-E. So yun. I think they need to rest their skin. So ang ginawa ko naman, nirest ko siya ng 1 week. Then after that, pumunta ako, nagtinadyawan. So, I'm gonna show you some pictures here. Oh, diba? I really made babad sa sun that time. Talagang in-enjoy ko yung early summer getaway namin ng mga pinsan ko. Kaya yon medyo, or talagang nag-tone down yung skin ko. So, from rejuve, biglang bumalik sa, diba, pagka Teacher Bayani. Kung hindi niyo siya kilala, ito yung teacher niya, yan. Black beauty si ate. Oo, ganyan ang tsura niya. So, more-morena yung looks ko nung pagbalik ko dito. Then, I started using yung Ryx Poreless Maintenance Kit. And I think hindi naman ako binigo ngayon ulit ng Ryx. Oo. So, hindi gaya nung unang yung starter kit na medyo komplikado yung pag-a-apply mo kasi kailangan dab-dab lang or something like that. Ito, lalo na sa toner, pwede mo na siyang i-wipe. Oo. Hindi gaya nung sa toner dun sa Ryx na rejuvenating set nila, hindi mo siya pwedeng i-wipe ng ganun-ganun lang. Dapat dab-dab-dab lang. Oo. Kasi, I don't know why, para mas ma-absorb daw easily yung gamot or yung toner. I'm going to show you right now kung ano yung mga pinagdaanan ko while using this product. So, one thing from day one. Oh, mom, she mo pop, she mo Barbie. So, this is my day first of using Skincerity Poreless Maintenance Kit. So, ginamit ko siya I started last night and kanina. So, wala pa akong nilagay na makeup as of now. And, wala naman ako nararamdaman na kakaiba. Sa maintenance lang kasi siya, hindi siya rejuvenating. So, I won't expect any peeling or any burning sensation as I go on using this product. So, let's see kung ano pwede mangyari sa akin sa skin ko after I use the skin starter kit. Nasa maintenance level na ako. So, let's see on the following days. Yes, good afternoon mga moms, mga pops, mga Barbies. This is my day second of using Ryx Poreless Maintenance Set or Kit. As of now, wala pa naman ako nakikitang ibang reactions yung mukha ko. I mean, wala naman siyang peeling, wala siyang redness, or wala siyang hapding nararamdaman as of on my second day. And this is March 7, 2020. So, I'm still looking forward for the following days kung ano yung magiging tsura or magiging kalabasan nito once I finish using the product. So, yan. Excited naman ako very much. So, I'll see you again tomorrow for my third day. Yan. Hello mga moms, mga pops, mga Barbies. Welcome to my third day of using
Ryx Poreless maintenance kit. So, as of now, wala namang pangangate, walang paghahapde, wala namang peeling. Oh, ay, wait, may puti-puti. Ito yung sakon lang to sa ginagamit kong day cream. Ayun, in all fair, sabi ng friend ko kagabi kasi we went out. Pero kahapon, nung pumunta ako sa bahay nila, I wasn't wearing any makeup at all. Sabi niya sa akin, in all fair, ang ganda ng kutis mo ngayon compared dati. I mean, it's fine. My kutis is fine. Wala namang dapat wala naman dapat ikahiya, parang ganon. I've been always confident about my skin. And, yun, sabi niya, it's much better even without makeup. Sabi niya sa akin. So, yun. I think, it's still a case-to-case basis kung magiging hiyang ka sa ganitong klase ng product. And, as for me, it's good. I don't know in the long run kung anong, diba, effect nito sa mukha ko. So, let's see on the following days. Good morning mga moms, mga pops, mga Barbies. So, welcome to my day 4 of using Ryx Skincerity Poreless Maintenance Kit. So, as you can see right now, wala akong gamit na makeup. Ang pinakahuling in-apply ko lang dyan was the day cream. Yung day cream, pansin ko meron siyang parang yung SPF 60 na nasa skin starter kit nung Ryx, yung pinakaunang rejuve na ginamit ko. Halos pares sila na may glossy feels or effect. Meron siyang pagka-glass skin. And take note ha, galing akong dagat a week ago. And ngayon, 4 days pa lang, nakikita ko na agad yung effect. As you can see, right? So, wala akong in-extend sa ilaw ngayon. Wala akong in-adjust sa camera ko. I'm just using the front cam. Okay? But, look. Diba? Pero mainit siya. I mean, mainit kasi summer na. Shoota. And I'll see you tomorrow for my day 5. Good morning, mga moms, mga pops, mga Barbies. Welcome back to my day 5 or 6 na ba ito? I don't know. I forgot. Anyways, I'm still using the front cam. So, let's do a close-up. As you can see, ayan, medyo meron na siyang glass skin effect. Oo. Ito yung poreless maintenance kit or set ng Ryx Skincerity. So, meron pa rin akong problema when it comes to my blackheads. There. It's still visible. Oo. Kahit dun sa starter kit nila, hindi siya nag-lessen siya. Oo, yung blackheads ko. But, still, there is still left na mga blackheads, even using the poreless maintenance now. But siguro, hindi na siya ganun ka-obvious, hindi gaya nung dati, talagang obvious na obvious siya. And I'm loving it kasi ang ganda ng skin, how do you say this? Complexion ko ngayon, I'm turning into morena. What I say is kasi galing ako ng dagat, diba, a week prior to using this product. So, I guess maganda siyang combination to rest your skin from the rejuve, then transition to poreless. So, at least 1 week. And then, may babad sa araw and everything. But now, it's working on it. Ang ganda ng effect. I'm loving it on the 5th or 6th. I forgot. Anyway, see you tomorrow for another update. Hello mga moms, mga pops, mga Barbies. Just an update for today's cosmetic tuloy. Ano yun yung sa poreless? Kasi kanina, diba, nakita nyo kanina sa video, yung day cream lang yung ginamit ko. And now, I put some BB cream on my face. And then, I noticed na hindi siya compatible sa BB cream na ginagamit ko ngayon. Which is yung Crayons by HBC. And that's, yung kanya, yung shade niya is Natural Beauty. And I can see that from here. See? Nahalata yung mga pores ko sa BB cream na ginamit ko. Diba? Kaya sabi kong ganyan kanina, parang may mali. Kasi parang instead na ma-finish yung, or ma-matte finish yung mukha ko lalo, parang nahalata ko yung pores ko na parang, or maybe because of the weather, kasi nga, mainit na. Remember, when there's heat or pag warm yung temperature, nagdadilate, diba? Yung mga bagay-bagay. Kaya siguro ganun. I don't know if it's with the weather. Let's say in the following days, tingnan ko kung ganun pa rin siya. Just an update. Good morning mga moms, mga pops, mga Barbies. Welcome to my day 7 of using Ryx Poreless Maintenance Kit. So, meron lang akong konting reklamo. Konting-konti lang naman. As in very, very last night when I put the night cream, ay yung toner, tapos yung night cream, medyo may hapdi konti. Tapos may pamumulang nangyayari dito on my T-zone area. But that's it. Kanina naman when I applied the toner and the day cream, wala naman siya. Reklamo ko lang sa day cream, medyo, hindi man patchy, pero malagkit siya. Look. See? Sumasama pa siya sa balat. Oh, look. Diba? Malagkit talaga siya. Tapos, meron siyang mga white na parang tissue. Hindi ko alam kung ano ba yun. Parang mga residue niya from the cream. Anyways, so yun lang naman. As of now, wala pa rin ako nakikitang breakouts. Wala ako nakikitang
um, imperfections sa performance nung poreless maintenance kit. So let's see on the following days. Good morning mga moms, mga pops, mga Barbies. Welcome to my day 8 of using Ryx Skincerity Poreless Maintenance Kit. So, ganun pa rin naman yung reklamo ko as of today. Malagkit pa rin siya sa fest. Pero in all fairness, ayoko talaga itong mga, ayoko talaga itong mga natitira-tirang, mga residue nung day cream. Sa night cream naman, wala naman siyang ganito. Pero sa day cream meron. I don't know why. Pero, every time that I'm using the day cream, feeling ko my skin is getting much better and better every day. Oo. Let us see dito sa my front cam. Meron pa rin akong blackheads as you can see there. Ayan. Don't mind the white ones kasi yun yung sinasabi ko sa inyong residue. So yan, may mga whiteheads pa rin. So hindi siya effective in removing other skin impurities. Pero whitehead wise, wala na akong whiteheads. Blackheads na lang ang problema. I think mas stubborn kasi ang blackheads when it comes to removing it. So, maybe it will take time bago mawala ito. Or maybe I need to change my other cosmetics. Baka it's the one causing my blackheads, diba? But anyways, I'll see you on my day 9. Good morning mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. So, I just wanna make an update, a quick one. So, ito ang I wake up like this look ko. Oh, wala pang hugas ng mukha yan, kagigising ko lang. As in, kagigising ko lang. So, nakikita nyo ngayon kung gaano ka-bare yung skin ko without any makeup. By just using the Ryx Skin Poreless Maintenance Kit kagabi bago matulog. So, yun. As you can see, medyo mahapdi siya dito sa part na to kagabi when I put the toner. Pero, nagsisettle down naman siya the next day. Hello mga moms, So, mga popsi. hindi ka kasali dito. Wala ka ng video, sis. Anyway, so yan ang update ko ngayon. So yun, gaya pa rin ng dati, hindi ako gumamit ng ring light ngayon sa harapan ng mukha ko kasi ayokong madaya kung ano man yung resulta ng Ryx sa akin, sa mukha ko. Ayokong gaya ng ibang ginagawa ng mga beauty vlogger na ang lalakas sa mga tama ng mga ilaw nila sa mukha nila. Ayoko ng ganun kasi minsan nawawash out or nawawala yung skin imperfections mo and then doon nag-iiba yung resulta. And I don't want that kasi gusto ko maging honest when it comes to my reviews sa mga products. Kasi skin ang pinag-uusapan dito. And that is one of the most vital or isa yun sa pinaka-vital na organ natin sa katawan. Kasi it covers like what? 70% of your body. Or, di ba? Siya ang cover. Siya ang nag-hold lahat ng organs natin sa loob. So pag nasira yan, it can cause you infections, kung meron kang open wounds or something like that. At hindi rin maganda na nasisirang skin mo dahil lang sa mga tsakang products na hindi naman honest yung pagre-review ng mga beauty vloggers. So, asahan nyo po na every time magre-review ako ng skincare product or anything on the market out right now, magiging honest po ako. Hindi po ako gagamit ng ring light sa harapan ng mukha ko. I would definitely totally recommend this product sa mga taong tapos na sa rejuve. Oo. Pero may nagtatanong sa akin, okay lang daw ba gamitin agad yung poreless maintenance? Not unless kasing flawless niya na si Nadine Lustre or si Catherine Bernardo o kaya si Liza Soberano, go ahead. Kasi talagang wala siyang peeling, wala siyang redness na mangyayari sa mukha mo. Anyways, so closer look up tayo. Lalapit ko yung mukha ko, ayan. Yan yung mukha ko ngayon. As you can see, lapit pa natin. Ayan. Okay. So, may mga flaws pa rin naman ako. Pero, mas umokay na siya. Mas umayos na siya. Diba? Anyways, if you like this video, please don't forget to subscribe and like this video. Oo. I'll see you again on my next review sa next product natin. Mga momshi, mga popshi, mga Barbies. Ingat po tayo, okay? Huwag na tayo maglalabas dahil sa coronavirus na yan, okay? I'll see you again next time.